hapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ini po. Tatay ni. Ini Chief Premier na kamot ko na talaga paltos daw ini. Ang napipindot ko pero unfunctional. Ano nangyayari sa kamot kong ini? Ako kaya baga tuuhon ako. Ngunyan, pag busy ang tuo ko, ang wala ang nagtatrabaho. Let's go! Right-handed ako eh. Paano rin yung salbatana na? Ba't ang pipindotan ko number 2, ang napipindot ko number 1? Kaya ka ang dami ding magkarilibong na console tang ini. Ba't ako bagatod masan ako ding sa number 1? Dahil man ako kitod sa number 2 ding. Di ba? Si Framer. Ako baga, sa kahaluyan kung ako uminagum na pirang taon na kami mag-agum, tuod man sa napa ako, di pa ako tuod sa number 1 ang tinudang ko talaga. Kaya, ayun na nga si Konon, pagkatabil mo na naman nga na aga. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago tanganing mo mga tay kay puan po na sabayaning proteksyong Leverade. Leverade Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade sarong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang Leverade. Pwedeng mapugulan, pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang pagubag kaya. May bisyo manuwara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Leverade na. Para po sa baskog na atay, ang Leverade Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Ano, kumusta? Kumusta ngayon ka mo? Kumusta ngayon sa tuyang hiro-hiro mo niya na? Okay man pong hiro-hiro tango niya na aldaw. The best man. Marayon man ang hiro-hiro tango niya na aldaw. So may mga birthday po dyan. Happy birthday po sa Indoga Boss. May mga trouble. Tama, so may mga trouble dyan. Punduhan na tabi nindon sa Indong Plano. Punduhan na tabi nindon sa Indong Plano. Mga tugang kung ano tabian sa Indong gigibuhon. Pwede, pakipundo na tabi, okay? Ano na kang problema sa buhay. O kumusta po ang sa tuya na mga travelers dyan? Maray na hapon tabi, maray na aga. Sa mga nakatutok tabi sa 106.9 WGB. Yan po kay SM Dexter sa Tabaco City. Good morning, mga Tabakenyo. Good morning. O signal number 1 kita. Pudanta daw ang pag-asa. Makirun-hurun daw kita giraray. Adi, mag-oro analyze daw tabi kita kang panahon. Ano, maapudaw gaday kita sa pag-asa, ha? Kay puwanta mga tugang na mag-oro analyze, ta kita baga, signal number 1, ano, tabi mga tugang Anligaspi City, pun po dyan sa Bakakay, Malilipot, Bakakay, Santo Domingo. Hanggang po dyan mga tugang sa Villar, kita po signal number 1. Makiuron-uron daw tabi kita. Giraray excuse me, mag-analyze lamang kita kan panahon kung anoan magiging kapaladan tabi si Tino malanful da tabi dyan sa may parte Samar, sa may Giwan Samar, sa may Dinagat Island, yan ha. Yan tabi mga tugang, maluwas siya, dyan tabi sa may Palawan. Kaya lang, ang Sursugon, Masbate, boda tabi mga tugang an Catanduanes, ang Sursugon, Masbate, ining partikan Albay, no? Signal number 1 kita, ang Catanduanes po, dahil man kisignal. Camarines Sur and Cam Norte, ha? Dito aram taon mga bandang 11 kunigwa mga tugang ki mga changes. So
ang pig-antisiparan tadigdi, kasabi, ang uranda at tabi mga tugang matama, tama ba? Ang uranda at tabi magkakaigwa ki epekto dyan sa agang maaga, ha? Sa agang maaga, na iyon po ang paglandfall kay ni duman sa may partikan Samar area, kaya lang nagring ang pag-asa, at ano yan, ha? Buda, yuman ang pagtama kaini na igwang mga tugang ki darang uran. Ang uran niya, nyaon mismo duman sa iyang palibot. Tabi na may langilang daini na mga poko mas o menos, mga nasa 300 kilometros ang circumferential niya. Yan, ha? Arog po na kayan tabi ang sitwasyon ay wala talaga, ha? Wala talaga, totoo daw ta. Wala talaga, napanood. Ay, baka may kauron sa pag-asa, mga tugang, madali lang at balikan tang pag-asa. Ngunyan, kung susunodon mo ang DepEd, sabi, ang typhoon signal number 1, iyo tabi mga tugang ang kuan, ang tama ba? Ang pag-typhoon signal number 1, dahil pong klase kayo, mga tugang an elementary, sorry, ang kinder buda prep, ang kinder tabi prep, ha? Kung sa pag-asa talaga nag-ring, madali lang. Yan ang regulasyon, tabi. Kaya lang di kita ki basta-basta nan maapudan sa DepEd, kay puhan ta na mag-prior appointment. Pero, sabi ni Manong Rick na Mendoza, tabi, pag typhoon signal number 1, so prep and kinder po ang daing klase, kung susunodon mo, mga tugang so DepEd order. Iya po yan. Kaya sa Albay, deko aram kun after lunch, igwa tabi ki mga pagbabakgo. Batang niya nagtaga-uran-uran na baga, deko aram kun epekto ini, mga tugang ni Tino. Kaya, magtaga-prepara lang kita sa agang maaga, tangkas-kas niya, ang speed niya, aram kumpira, 30 kilometers per hour. Ang dalaga niya, panibasa, sadit-sadit mga tugang si Tino, mga tugang. Kaya, arog tabi kaan ang sitwasyon, mga tugang ni Tino. Yan, ha? Kaya sa agang maaga, abangan tapokon magiging sitwasyon kang panahon. Alright, 18, bago mag-abot ang alas 8 nin aga, alas 8 nin aga, didi po mga tugang sa tuyang programang anhapot. Mara talaga kikuan. Di talaga nagsimbag ang pag-asa. Ringing lang, Ringing lang talaga ang pag-asa. Baysa na, takon, ano na maghapot kita sa Pag-asa Manila, adi? Mag-try daw kita mag-upload sa Pag-asa Manila. Ang kuan ko man sana, ang halit ko man sana, kaya nag-insist ako mga tugang sa rainfall warning. Iyan baga na lahar flow, iyan tabi na diyan sa may partikan mayong volcano. Baka magparauran, baka tabi magparauran taon-taon lang, mga tugang di may problema tabi kita, mga tugang kun may asob na baga nagkakaigo lahar flow diyan sa may partikan ginubatan, di ba? Yan ang sa tuya na antisiparan. Pero ganoon ay man kigila-gila, kaya sabi ni Manong Rick kang absemo back after lunch, igwa ki mga calibrated instruction. Yan, may mga calibrated instruction, mga tugang tabian sa tuyang gobyerno provincial para po mga tugang sa mga local government units. Ngunyan, nagtaga-droda alumna, nagtaga-uran-urana, kaya hiling-hilingon tatabi mga tugang ang sitwasyon kan sa tuyang palibot. Okay? O sige, last try natin sa Pag-asa to. Last try ta sa Pag-asa, mga tugang. Tayo anyway, aram ta naman na typhoon signal 1 kita, buda sa direksyon kan Bagyo. Ang pagdirikol mo bagan duwa man sa nabagang Bicol kan Bagyo, barong-barong o kaya Bagyo. Pero sa English dakulon yan. Tropical depression, severe tropical storm, tropical depression, tropical storm, severe tropical storm, typhoon, super typhoon, more or less mga 5 ang pangaran. Pero pag binikol mo, bagyo,
buda barong-barong. Arang magkakaadaan sitwasyon. Wala. Pasensya na po kamo. Detabi kita nagkakaapod sa pag-asa, mga tugang. Okay? Sandali. Sabi ni Engineer Merly Gaspi, grabe traffic dito sa Busay. Walang traffic management implemented ang kontraktor. O, araw kayo ni tabi. Araw kayo ni Engineer Mer, ako talaga dapat gayon, igwadyang kinagmamanihar. Tangkaw sa kan traffic dyan, slow-moving kan vehicle. Tahali kami kasuhapon sa Kamsur. Mugmaw na ako kasuhapon ta, kaya riba ko sudwa kong aki, kaya ba ko si Mrs., kaming apat, ako ang driver, paminsan sumato ako ang nagdadrive. Observeran ko dyan, Engineer Mer, hali ka baga sa Kamalig. Iyo, tama, hali kang Malabog. Pag-abot dyan sa may mga gas stations, tabi, pag-abot tabi dyan sa mga gas stations, nagsasalit ang tinampo, uni na sa may kanto kampasiring sa Pandan, sadit ang tinampo. Sadit sulaw ka na. Kaya, hali sa 3 lanes, nagsasadit pag-abot dyan sa lugar na yan. Ang sarap pa dyan na ilingko, itong tinampo na pasiring sa Malabo, sa Pandan, tayo nagkukross. Kinagkukross. Iyo na observaran ko kaswapon. Ngunyan talaga, dapat gayon, may nagmamanage dyan ang kontraktor. Kan traffic flow, buda gari dapat, although kaswapon na, Sunday, may naling akong 2 pulis. Saludo kita duman sa 2 pulis kaswapon. Sa 2 pulis, mga mag-aalas 5 ni na hapon, yaw duman sa kanto kam to going to Pandan, and then hali sa Kagsawaruwis. Diyan tabi, Engineer Mer, ang naglalak, ang traffic. Ano do kung pahiwas-hiwason ini na sa lugar na iyan na kantong yan, tangani na kung di man matatrabaho yan, bata sigang oran, ang suggestion ko, kung di man sana matatrabaho ang sigang oran, di man sana masisimento yan, tahubi na ngon nanindo yan ki base course, o graba, nganing humuwas-hiwas ang tinampo, tapag agi dyan sa kantukan saro na resort, nag-slow down ta, igwa ki gari pangko sa lugar, may pangko sa lugar, gari kay pohon ki functional driver. Hello, Engineer. Hello, sir. Good morning. Tama, sir, observation. Nakabalda ka na? Tayo pa lamang. Ay, maklase ka o may lakaw ka sa Legazpi? Mayatod ka? Pa-classic ko ta. Hindi kaya, feeling ko, actually, ang sabi mong choke point, so intersection ng Busay Pandan Road. Yes, sir. Oo. Ano pa ibang observation mo? Ako manining problema, so yaulig di sa inutan, paano kaya problema? Kinurukal-kal ninda, puro na sa na one way, araw nindang pasigpit, tapos di kaya buhusan, tapos tubo. Tama, Migo. Igo dyan kisadit na ang kaysa ng umagi, sarong auto na part, uminagi ka na. Tapos may bulod-bulod siya, sir, na gari, kaya ma-slow down ka talaga. Dapat pantay ito para kumaskas. Tapos ang problema, sir, hali duman sa junction na ito, sa Orinutan, kung pasiring ka naman Kamalig, di ka man makabilo, may posting man sa tahaw. Iyo man ang gadadi. Tama ka. Nailing ko ito. Tama ka. Kaya dapat ko ta, ining kontraktor, pigadalan ini, kinailing nindang araw kayo na critical ining area ini, dapat di sinda nagbungkal na, di ninda kaya buhusan within 3 days. Aram mo, sir, ang maray ko ta, ay na ba ko man, ikatat mas tatao ka sa kuya eh. Ang maray ko ta, uyan bagang strategy dyan sa ginubatan sa Morera? Yes. Pwedeng ininot nila sa tahaw, so sa ibong, di paghiroon, tag sa ibong aning makaskas. Yung punto ko. Itong 2 lane sa tahaw, or ininot sa tag sa ibong, sa tahaw, dahil hiniro. Ang problema, o di ngo yan, pikapot ko kadingo yan ang kagawa, tapos ngili-ngilian na. O ding simbag sa kuya, kaning foreman kaning kontraktor, Ano na? baka mandasin daw nagkaykay ka di sa water district.
Ay, iyo sir, so haling busay. Man nagpa-pipe, ano ito? Pipe laying. Yeah. Tinatalam ko ta, pipe laying. Charo man ka di. Nagsarabaya na. Data na. Pero maski di bako sina nagbungkal, yan na strategy sa lugar nan. Medyo bako medyo bako man kita taohon. Pero dapat sir sa taho mo na. Sabi yun, tanatan nga magkasurupog man lang. Gari bako mara binungkal ka boss. Dapat ko ta, kung iyan mo ng duwang lane sa tahaw. Pag matagas na, duwang lane naman sa gilid, nga ni makaagit sa tahaw. Aram mo, Sir Henry, Oo. nasa construction methodology yan, general notes yan. Paglalo sa mga junction, sa mga intersection or sa highway, di ka magbungkal kang tinampo na within 3 days, di mo ma-restore. Iyo, sir. Nya, ano ka ni sigang oran? Paano na kita? Makasiminto kita kaan? Nya so simento sa dagat, tigabuhusan nga ni bagang pirmi man may dagat. Dawg mo talaga kapag abot sa argumento pag-abot yan. Dagat nga ni, bibuhusan, nagtatagasan simento. Yes. Iwan lang gano'n, sir. Paano nagpurostean dyan sa dagat kitulay? Garma sa daya sa pigasabi mo, tara mo gato sa kuya, kang ama ako, kaya nagitod sa kuya. Oo. Pigpabalad akong paroy. Oo. Ngayon, biglang nag-uran, pipapunpun sa kuya sa paroy. Sabi ko, permi na niya akong balad niya ako yan sa tubig. Kina niya ako, pag nahuran, naabo mong pauranan. Pwedeng narapado ka kadama mo kaya masinimbagon ka na ngayon, oy. Maya sir problema nga ning mauran. Oo. Kaya pa man. Tapos dapat ko anticipated yung daya. Yan. Tama ka. Tapan ko yan kaya dyan. Right implementation. Yes. Tapos dapat igusin ng projection. Eksakto. Porque to aram ninda tapos pasan ng undas dako lang mauruli. Oo. Karalasi dapat inanticipate ninda yan na junction na yan na dapat matapos tulos yan. Tama. Mangarap kay ni. Ako agree ako sa imo kan mainitom pa. Di ba? Okay. Di lamang na kaya basta sa nakaya nagagkuron yan. Pakadili siya sa nagayot. Nakabalda ka na? Daram sa napipiro. Di pa lamang nga ni. Hain ka parte dyan. Di bagay kay istorya ko sutado nakatulo na lamang kami sigarilyo. Di paano so ihatod mo? Di pa man na uyam? So ihatod mo, di pa man na uyam? Mata na tabi si basic. Di kay man ko sige ngulo. Baka oy nigo. Yung pag ka ba istorya baka si Mrs. Patigaria ang pasarong malasog pa sa dai. Awinda. Okay, bye-bye. Bye-bye. Dahil ko ba istorya ta batang oras sa DCGB. Asa bagay, baka yaw na si Mrs. sa City Hall. May flag ceremony. Ikaw kay flag racing ceremony. Bata na talo. Chief Ramer. Susog sa mga istorya kan mga amigo ko tabi, Chief Ramer. Chief Ramer, dagugod mo ako. Susog sa istorya kan mga barkada ko. Natadaw ta pag ang kairiba mo sa ago mo, mapapawuton ka, mag-drive. Gusto mo nang palayugo ng auto? Pero ngayon, amigo, kung iba ang kairiba mo, natadaw nga tabas ki nga herayoon, gari bay gusto ang silinyador mo. Ay, ganyan ko, dahil ko pag istorya ka yan, dahil ko ganyan ko aram yan, isa totoo nga niya, ay, nganya ko sa gabos tanghuron padi, di ako nakaka-relate kang pigtataramo. Ikagayod, experiensya mo. Ako di ako nakaka-relate kang pigsasabi mo. Pero balikan ta dyan sa Malabog. O sa May Busay. Ang gusto kong strategy, so ginibo dyan sa May Morera, sa sunod gad ng mga reblocking, iyan ang gibunin do. Sa Morera, ininot na rin ni Black, so sa ibong. So lane, mismo na outer lane. Nganing sa auto, nakakaagi sa tahaw, maski luway-luway sana, pero nakakaagi. Tama? Ilingaso dyan sa baba mismo kan Morera, binugsakan. Pagbaba mo, ang ininot, so sa ibong.
tagsaibong. So sa tahaw, mga tugang, iyong ngunyan ang naka-reblock. Baka ko ta dapat arugan ang ginibo dyan sa may partikan busay. Di ba? Kundi, ignasabay na, igod aki pigtatrabaho dyan, mga tugang na, ano nga po ka yan? May pigtatrabaho databi dyan na linya, mga tugang kan, salbatanan, ano nga po kaan? Tubig. Gano'n naglubong kilinya kan tubig dyan, pinakros sa tinampo. Siyempre, bakuntod sa ibabaw. Pero kung kung arong masanang ka ng 4 lanes, ma-reblock ka, ang reblock talaga dapat, bako kalat, kikaralata, ba? Bako dapat kalat. Ang reblock na ngaya, kung sa taho mo nang i-reblock, suduwang mo ng lane sa tahaw. Nganin so tag sa ibong, maagihan nin makaskas kan auto. Simple di ko aram na gartatauhon kita. Question man sana ini. Pagkatapos na tumagasan sa tahaw, pang matagas ng tahaw, pwede nang agihan, i-reblock mo naman so tag sa ibong nagilid nga ni na two-way sana ang tinampo. Maray pa ngayon ikan mag-supervise. Di ba kung sa karaw? Di pwede mag-supervise ang mga, anong pagigibukan mga project engineers ta? Anong pagigibukan mga nag-supervise, mga tugang sa mga proyektong yan? Bako nariramog ta, kaya araw kanlinga na, ang problema ta kita, taday kita nagkaburos pag nag-uuran. Ano bang lugar pa? Akong nahiling sa US, nag-uuran, nagba-aspaltosin na. Di ko araw klase ang timplada ka ito. Kita, di kita nakabuhos pag mauran. Kasi di man matagas ang simento. Pero ang hapot mananggad, nasa mga tugang sa dagat, nakakabuhos ang simento, nagtatagas. Ilingan mo na salog, bilogtakan kipusti sa tahaw, natatuminagas. Konkretong puste. Di nga yata, kikalutan nga yata nga maglog ang tubig dyan. Sealed nga yan. I do not know. Pero ang dagat, di ba? Oh. Kaya ngayon, baka sa masunod na mga reblocking, may strategy pag-reblock. Tama? May strategy mga tugang sa pag-reblock. Nga nino dahil kita problema. Di ba? Oh, arugid kaan. Ilingaon ni sa may Pasanto Domingo, ni baga sa may Bigaa. Sa may Bigaa, tabi. So, description ni Angel, mga tugang kan uminaging. Ano nga nito kita, Jerome, nag-cover? Sabadong Banggi, ano? So, description baga ni Angel, taday man ako nakakaagi dyan, haluin na akong din nakakapater first district. Perang bulan na akong din nakaka-first district. Dahil naman ako nagkaklase ako dyan sa Kwan, sa eskwelahan dyan sa Kwan, Peña. Ayan, tapos naman so. Di na ako nakakahaloy na akong din nakaka-first district. Ay, nakaduman ako palang kan, last na pagdiyan ko sa Santo Domingo, kang fiesta. Fiesta ito, Jerome Ade. Last kong pagpasanto, pag-agi dyan, fiesta. Aloy na. Now, ngunyan, ang ginibok ang kontraktor, kaya gusto kong salud, marayan sa'yo ng pagkaisip, pag ginibok ninda, tangani na dahil tinampo, rinistore, so, binugtakang kinaga, pinantay. Duman sa konkretong tinampo, pinantay. Di ngunyan, magayon sa flow, dapat ko, Jerome, magayon sa flow, kang lugar. So, dati nindang tinibag, binugtakan ngunyan kinaga, mga tugang, makaskas-suflo, dahil nagka-traffic sampangan kang Bigaa, sementeryo kan Bigaa. Naging 2 lanes, so tinampo. Yan. Di ba? Di ba? Naging 2 lanes. Tabi. Naintindihan? Yung nga po. Kaya lang mo dito sa may Rawis, sigwa man niya. Yan ang ginibong reblocking sa Rawis, ilingan nindo. Ang pag-reblock sa tahaw, tag sa ibong na lane, dae. Kaya ininot so sa ibong na lane, hinod dyan so sa tahaw. Kaya pag taga sa tag sa ibong, sa tahaw naman ang ginodak. Maribagan flow.
Ayan, di ba? Systematic lang kita. Tangani po mga tugang na magin magayon tabi ang dalagan, mga tugang sa tuya po na palibot. Oras natin, 8 o'clock nin morning sa DCGB. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Report, hali po dyan sa lawas kay ba mga tugang ang Mega Force Patrol. Good morning tabi kay Kuya Nongs, yan sa Nongs Meat Shop. Maray na agad tabi Kuya Nongs. Jomar bien, dumang kita sa First District. Jomar, Jomar. Salamat to VP Henry. Good morning sa mga sitwasyon sa First District. Mauran, minabagsak na makutugo na maray, pero minapundo man, pero bakong tunay na pundo. Expected na in a few minutes mabagsak naman ang uran. Dahil ang dampog may bog digdi sa First District Canal Bay. Eksaktong lokasyon ko, Tabaco City. And iyo yan ang presenting sitwasyon. Yan, tras tanto, ipinahayag ni Mr. Gilmo Lato ang pamayok ng City Disaster Risk Reduction Management Office kan Tabaco na alas 9:30 niya nakatalaan silang mag-meeting na kanina pagkadalan ng sitwasyon. Sigun sa pamayok ng CDR Remo na i-assess nila ang dalagan asing kusog kang bagyo basado sa ay pinagkapaluwas na forecast ka na pag-asa tangani na mapagadalan kung kinakaipuan na mag-suspender ng klase partikularmente dahil ta ang uran kan bagyong Tino iyo na nasa northeng parte kung gusto ko sabihin sa ng uran ang Albay asin ang First District kan Albay sigun kay Mulato na nakabase sa mga masunod na deklarasyon ng pag-asa kung kayo po na magsuspender ng klase digdi sa siyudad kan Tabaco. Pero sa ngunyan, BP Henry, ang mga public school sa Tabaco suspendido ng dati, bako dahil sa uran, bako dahil sa bagyo, kundi dahil ta anibersaryo ngunyan kan Tabaco City Schools Division. Aha. So, yung BP Henry ang sitwasyon, napakanta kung ngayon maging advisory kang Tabaco City Disaster Risk Reduction Management Office sa mga masunod na oras. Yung report, Jomar Bien, DCQB. Salamat Jomar sa report. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, o di alas 8:04 na, oras mga tugang sa Pilipinas, ma-reiterate daw kita, baka makaurontan na ngunyan ang pag-asa habang ay busy line. Busy na lugod sa pag-asa. Bakit kaya? Low pressure ka ba? Bakit? Kasi mukhang nade-develop na ako sa'yo. Apotong pag-duty daw ni Alexis, yun ang punchline ko. Ano Noy? Apotong ko siya. LPE ka ba? Tanungin mo ako, LPE ba ako? Bakit? Mukhang ay inda pangyari sa Maoraro. Alas 8:04 na. Sandali, taliutada kung may mga reactions tabi. Maguran oy. Bakit dem naguran kimakusuga di? Deman. Deman na di. Maluya. Tinik-tinik. Pangmayaman na oran. Makusog? Talaga. Ang style kaya bro, kung si say ang nagudak, siya ang sa ang project, kaya ginudak na o kaya nga ni makakuha na ki primero, bayad ang kontraktor. Gari para magkaigwa ka na ki mobilization fund. Are, so iba nagsurus, sanaga nga ni din ng klase o. Ay, sandali, saan ba to? Ginubatan, tama, mananggad, kindergarten, mananggad. Ang daing klase, di ba? Alright, sige. Dumang kita mga tugang kay Karen. Sandali lang, tamay. Sino kaya to? Sandali lang, Hello? Hello? Good morning, ma'am. Sir, isa-guest ko lang kasi, no? Opo. Pero para ko kaya, lalo na pag-morning and banggi. Opo. Oo. Mag-iwag yung ordinance naman kasi alam ko ikaw kainit dati. Oo. Tumabas ang mga
sasabay. Pag may ano, ma'am? Pag may ano? Ang mga truck, tapos ang mga bus, Mm. nasakayan. Ang aram ko, importante ka ining ordinance na pag morning nga, dapat 9 a.m. lang sinta nag-start. Ay, iyo, ma'am. Nasa sentro? Sa sentro? Bako lang sa sentro, nailing ko kaya siya digdi one time, Sir Henry, nasabayan ko sinda sa Duterte. Halabaon siya sa wrong track, halos pirang auto ang ano niya. Tapos, pagluwas niya ng Duterte, napapagalan siya, tapos siya pa traffic, sipag maniobra niya. Iyo mananggad, ma'am. Tamang Pati si observation mo. Pati sa mga bus, kasi ang mga bus, syempre, nagpipick up yan ka mga mga nagsasabay bagang mga going sa ano. Maski sa insa-intig bababa ang mga pasahero ninda. Sa tahaw, pagpapati ninagilid. Dapat ata kaya magkaigwang ordinance naman na dahil sila nagsasabay sa paglaog, buda, pag-uli kang mga empleyado. Baka na empleyado, saan kang kabos? Kasi, iwan mo kayo to, Sir Henry, yaw lang sa Duterte, inabot ako 1 hour na traffic. Grabe. 1 hour na traffic sa Duterte. Oo. Naghali akong opisinang maliwanag. Oo. Ako madulog na. Yeah. May truck ban kaya kita tama ka. May truck ban boda. May bawal man talaga ang bus sa mga highway. Oo. Kasi dapat ay sila nagsasabay. Kasi haralaba po bagasinda. Iyo po, tama ka. Sila na naglalaog sila, especially duman sa mga, ano kaya namin reblocking ngayon sa Yeah. Pasay. Sa dayon ang tinampo, napapagalan sila magmaniobra kang ano po ninda. Iyo po. Sige, ma'am, i-reiterate ko tabi, ha? I-reiterate ko yan sa mga otoridad ka. Sige, ma'am, thank you so much. Alright, bye-bye. Magayon ito, di ba? O sandali. Magayon itong Swiss. Yung manang gabi ko kita ka ang pigsusunod mga tugang na regulasyon. Gari, ang problema habang naghahaloy, di ba? Habang naghahaloy, nalilingawan ta. Nalilingawan ta yan habang naghahaloy tabi. Kaya, asin, gari normal na sana. Asin, gari normal man sana. Pero kung ilingon mo talaga, dapat sunodun na yan. Kaya lang nasa batas. Kaya ang problema talang, takita, mga tugang, pag daig kinangyayari, sa kaday po, sa kataan nagkakaburuting kayan, pero pag may nangyari, usa ka naman. I mean, gusto sabihin ko, pag may nangyayari, sa ka nagkakaburuting kayan na may batas pala, may ordinansa. Pag dae, sige sana kita. Ano ba yan? Karen, may report, 8:07 sa Pilipinas. Karen? Nawala. Si Karen, arog man talaga ka, Adi. Natan si Karen? Nagwawala, bumabalik. Hello. Ito na naman. Yes, Big Henry. Nawawala, bumabalik. Ito na naman. Bababaero daw ako. Sinong nagsabi, makakating labi, di naman totoo. Karen. Yes, Big Henry. Makusog-kusog ang ulan digdi sa maya. Congresswoman Leila de Lima, Aha. sain, Digdi sa Capitol. ngunyan, Aha. nagsabay siya sa flag raising ceremony. Yes, Big Henry. Nagano, Uli, di pa man tapos sa flag raising. Katani ni... dinaguran, Maura ng Big Henry. Kaya lang... sa ngawit. Udig di baga tabi Big Henry sa naugtang Capitol. Sa frontera campaign niya ng bata.
Bata may hapot dogi Karen. Naling amang kulugod di hapot. May naling naman okay Karen ha. Anyway, alas 8 G's. Yaon na dyan si Congresswoman Laila de Lima. Siya baga ang ML party list, di ba? ML. Ano nga ng ML? Mobile. Ay, ano yun? ML. So, baga sa mga teenager, baga ML. Kami man na mga maida ng apon kaan SL. Anong SL? Secret Love. ML. Malayang bla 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 bla. Malayang liberal. Yan, di ba? ML, Congresswoman. Yan dyan sa Kapinda. Ano ang tuyo kaya Congresswoman Laila de Lima. Ha? Alas 8:11 na, magbabalik ang hapot. Makalipas lang, mga tugang kan mga patalastas. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kakulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Porsche Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali na at maging maswerte sa William Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, and
NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Right, balik kita mga tugang sa programa. Ako na no, itama. Ako na din. 3M, ang lalaking hindi inuumaga. Mga
Nangatugan kasabay ni Angel Mostaza si punong barangay Tito Villanueva kan barangay Pawa. Aramon ta daw po kung nata napadpad si Angel duman sa may parte kan barangay Pawa. Angel, buhian mo. Yes, VP Henry, gusto mo yung mga paraan sabay. Medyo na signal ligdi VP Henry sa kuyang lokasyon. Tama ka dyan, VP. Muna na pagkaaga, yaw na ko ligdi sa barangay Kawa, Legazpi City, at yung mga kaibangan ta, si Kapitan Tito Villanueva. Dahil sa ibig paabot sa VP Henry, itong mga concern kan mga nagbirisita dyan sa Pawa Cemetery ka nakalihis na Nobyembre 1. So, sigong sa inda VP Henry, magdiklom ang palibot, lalo na itong superlaog duman sa Campo Santo. And aramon taman hapoton sa VP Henry si Kapitan kung sa ina simbahan ni may sakop digdi o bisay may jurisdiction digdi po tabi VP Henry sa Pawa Cemetery. Good morning po, Kap. Nasa ibong nalista po si VP Henry sa DCD. Hello, Kap Tito. Maray na aga po. Maray na aga bang po. Si Henry po, Kap. Ang lalaking hindi inuumaga. Duman kita sa concern duman sa Campo Santo. Ikatabi, Kap, inuumaga ka? Ay, inuumaga po sa Kapatalo. Okay. Kan undas kaya tabi, Kap, madiklom sa sementeryo, aram ko man na iyan po sa rong public cemetery. Di ko lang masusog kung kaysa jurisdictionan o baka may aram ka po kung nangyari. Kung nata, madiklom ang laog kan sementeryo kaso uminaging undas. Ang naging concern ko yan dyan, pagkaaram ko. May nabaga cemetery, pigilipat mag-ano. Kaya nagpakibusin dati mga hotel nga dyan na cemetery. Under construction, pero siguro ko, totoo talagang maliklom. Sa mga tanong to nga may mga plus na kadadara, pagkamisyon na buot pa naman. Iyo po. Ngunyan, may jurisdiction ka po kaya city government. Okay. City government, ha? Si Cristobal. Opo. City government, may jurisdiction tabi kang kapalan? Ano? City government of Legazpi, LGU? Opo. Okay, tagrin man ang ganda ko na sala. So LGU ang nagpabugta kaya tama? Opo. Okay. Di man po diyan ki jurisdiction na simbahan? Dahil man po, dahil. I see. Okay. So, anong problema po tagari dahil nabugtakan ki kuryente? Although, sementeryo baga, pambaya man ang bugtakan, di ba? Pero pag-araw ka na may aktibidad, garo kayo po talagang may liwanag sa laog tabi ka na serbisyo kang kuryente? So, dating sementeryo, nagkay ko kiilaw. Pero naman sa bago, dahil nalingawan yung nagagang. Kaya madiklomon. I see. Pero sa totoo lang, dito pa masana dumana nakalubong. Oo. Diyan sementeryo. Pero may nalingawkap na gani mga apartment type naman? Ito bago. Bago ito. Oo. Tanghadit ko kaya, siyempre baka may magpasaway baga, mariklo, may magparibok. Kaya nga ni, di ba? Sir Henry, 24 hours kaming nagkabantay sa mga tanod pumunta sa police. Yung nga ni, ano? Difficile. Oo. Kung saan nga ni, may nag-generate nga ni sa likod. Gari, sinamantala kapsudiklom. Iyo, madiklom. Dapat kaan, binugtakan mo ki plus light. Iyo. Kung nga sa gate, pinurubite metal na so outlet na ba, muna so 10, pinurubite metal, so manag-routing foods baga. So das kami na, nabululubat, so nag-roubat. Iyo po. Pinurubite metal. Nag-provide po bukano ka ito. I see. Okay. Di, anong plano tabi nindok ang kapta? Ang aram ko sa tinampo, may kuryente, di ba? May kuryente. So palag lang, ano po ang gari plano nindok? Baka pwede ka mong makatabay sa LGU para ma-report ang sitwasyon tabi dyan? Iya, actual talaga mag-meeting kami na Ramior kami. Opo. Sa Campo Santo. Baka pwede mo ipaabota. Gari sa engineering tabi yan, Kap? Sa totoo, ang nansipid ko talaga, dahil kung naramdaman mo sa ilaw, kanag-meeting kami, company for ondas. Dahil kung natarap sa concern, ayan. Nag-aasa pala ako, may solar. Iyo, mananggal, pwedeng solar light ngon ako ta. Iyo. Anyway, ako Kap, saludo ako sa imong pagiging honesto. Gusto ko taban sa imong attitude.
naging honesto ka, dahil na diskuter, si Let It Be, buda, aram mo, ang pagiging honesto, baga, saro sa marayang para magkaintindihan kita, di ba? Kaya saludo pa ako sa imo na nasabi mo na araw ka. Kaya sa masunod, medyo kwa naman yan, ano mo yan pasananak, dahil pangundas, baka mantisipar na po, di ba? Ay, siguro doon ko po sa imo. Kaso, ako so, true experience ko naman sa kapusan, tumapagal. Talagang padiklomon. Pati na kaya so mga kalagkap na nga kap? Bagana nga garap-kap na nga eh. Okay. Sige kap, bahala ka na po. Salamat na maray ha. Sa LGU pala niyan. Pagod ako sa simbahan, sa lokal na gobyerno pa rin naman yan. Tayang pala, gusto sabihin, mas ka anong relihiyon po, pigilubong dyan, di ba kap? May simenteryo kan Muslim. Public cemetery yan, di ba? Oo, buda iba-ibang mga relihiyon po. Kung dahil ng sementeryo, pwede dyan, di ba? Sa public cemetery yan. Public cemetery. Opo, okay. Salamat po, Kap. Ingat po. Maraming salamat. At sige. umaga sa po. Yes, sir. Thank you. Angel? Thank you so much po, Kap Villanueva. Naiiling pala na ako gustuhan rin ni Captain po pag dumang-compete sa uno. Dahil ka tinilo ka. Pagkada niya. Dahil ko man siya na nahiling po, VP. Madiklom nga. Kasi nga niya sa nagutram na madiklom po talaga. Dahil ka tinilo ka. Pagkada niya, bakang interview na ako kayo ni. Patarami ni si Kap. Pero aram mo, Angel, honestly, gusto ko nagaling ni Kap. Ang pagiging honest niya, gusto ko siya. Aminado siya, VP Henry. Tama yan. Saludo kita dyan kay Kap. Saludo kita dyan. Okay? Okay? So yan, VP, ang mga storya pa, kaligdi sa Barangay Pawa, Legazpi City. With Kuya Pero, po, may di ka pala na kung anggulo, ka nag-cover ka dyan, ha? Ha? Ano po? Ba't kasi boy luminuya so Kwani Boy so sa iyang abilidad? Yata, VP. So nagdo-date sa likod? Di mo man yan, VP, mahihiling. Aw, paran, adi. Madiklom palan. Sa madiklomon po. Ano na ko, nangangalag ito? Nangangap-kap. Okay, sige. So, yung VP, ang mga storya pa, Mustaza, this is the venue. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Follow-up report. Tama, Angel. Salamat, ha. Tunaling. Follow-up na, Angel, mo niya na pagkata. 8:37, 8:31, walang time check kita. 8:30, wala. O, lagtanan mo na si Joshua. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Ang hapot, kaiba si Sandali lang, Joshua Lugod. Mga reaction digdi, madali lang, ha? Good morning. Baka po pwede maunga ang pag-asa kung sa din pati ang bagyo ang uran. Taparayo baga nung last time, digdi sa to, nag-agi sa bagyo, pero sa Bisaya, bubinagsak sa uran. Sige po, tawad, pag nakauran to sa pag-asa, makipag-uro-analyze kita, ha? Good morning, sir. Ang majority kan mga estudyante maloy ang reading comprehension dahil sa warang face-to-face, nasa kasagsagan kan pandemic. So mga maguran sana, ang pigpaturo, pigko sa mga module, pigpasimbagan sa harong, iba man giraray so teacher ang nagtuturo. Yeah. Reaction. Good morning po. Tanong ko lang po kung half day ang NFA, mabakal po kaya bagas, baka po mabuyosan na ako. Ang aram ko po, whole day yan. Ha? Good morning, Henry. Dahil po segregated ang basura. Ito po ang pangradyo kagapitan Tantaysan. Baka po segregated. Paki-on air po. Kuya, ta, salaman. Okay. Aram mo, aram kayo ni. Kung ang basura bako segregated, ay man talaga dapat kolekta ng sa harong nindo. Tabako, Jerome? Kung na nakakakolekta dyan ang garbage collector, ang rason ng basura ngaya bako na segregado, dapat man talaga, that is the right way. That is the correct way. That is the correct way. Pag ang basura bako, tama ba ang term? Unsegregated, bako segregated, di po dapat kolektahan sa harong. That is the protocol. Kaya dapat, bumataan yan kung bumata, kung bako unsegregated, dapat dahil iyan pigukolekta. So dapat ang segregation starts at home. Nasabutan? Bako man po ako nagpaliwanag man sana. Buda, pakikigkig ka, tayo ang nagbuot kan direksyon. Bako man siya driver o nabubunggo, ninervyos ka. Good morning tabi kay Bossing Raul Calio. Ha? Diyan tabi sa Bossing Raul Calio, diyan sa PYC Enterprises. Maray na agad tabi Bossing, ha?
Good morning, ang naga-traffic po dyan sa Busay so crossing papandan ta sige papundo kan jeep. Maski one way nga ni sino sa inutan. O arog ka ini, tamang observation ka ini. Madali lang Joshua ha. Kaso hapon hali nga ni kaming kamsur. Kaya ba ko sa mga aki ko si Mrs. Family, road trip lamang. Ara mo may duwang jeep talaga akong nasusundan. Paglagpas duman sa crossing pabusay, puminulo sa tao kan tinampo. Di naka-block siya. Binali siya nago kiluay-luway sana. Bata sumasakat na pasayro 5, nabablakan ko sa dyan, di ako nakakaabante sa iya. Baka pwedeng umuro inutan, tabi ang mga pasahero, muda sujit magpundo, duman sa uro inutan. Before magtulay. May iwason eh. Before magtulay, baka po duman ka mong magpundo. Tamang observation kayo ni, iyan man sobre. It was also my observation yesterday afternoon. Good morning, sir. Sa Kamalig, wala pong suspension. At ano man po kayo pang suspension of classes, tabi, number 1, sa under DepEd rules, tabi, kinder and prep. Pero pwede man kung talagang grabe ang kamugtakan kang oran. Sir, hence, ang reblocking sa Rawis, haluyon ang trabaho. Palalay, siguro nagtrabaho, haluyon. Yeah, okay. Sige, besa na, follow up tayo yan, ha? Alright. Okay. Okay na tayo? O no? Nasa linya, mga tugang ang bareta, kasabay si Joshua Bino. Hali po dyan sa luwas. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Uli nagbuboses kayo ni Gary Perming bagong Karigos. Joshua, come in. Yes, Anong iling mo? Pagdadagog mo ang boses. Gary Perming bagong Karigos. Gary bagong Karigos na Dulce Manghilod. Talaga Oo. Gusto mong mang araw ka na style kipag Karigos? Pas. Pas. Ano? Pas. Anong ban? Bat? Pas. Ban? Pas. Apas? Oo. Bakit ayaw mong sagutin? Pahamak tayo. Are you invoking your right against self-incrimination? Baka pag bulan mo kaan, nasa witness protection program na. Bilang kayan, pag-agi ko naman sa may Lidongbat, alay-halay na ako din nakapasanto Domingo Bot, magkapa First District, diyan kayan. May motor naman na pa sa ang side ang light. Bulan mo kaan, flash report ni Angel Bustasa, may reporter niya, binangguran, dahil na makalakaw. Binangguran niya kan girlfriend niya. Okay, sige, go. Yes, anyway, Tito, good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, naghuraw pa sila dito. Digdi sa sentro kan Daraga Albay. And susugnan nila sa DepEd rules. Suspendido na punta kasubago na amay na pagkaaga ang klase sa kindergarten. Tagabos ng mga kindergarten schools karon sa Copan Dependre kan munisipyo kan Daraga Albay. Susugman sa pinag-anunsyar ni Mayor Victor Tani Sibi. Sa ngunyan, naka-alerto man ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o kaya MDRRMO na pinamamayuhan ni Engineer Pindeneros. Lalo ngunyan na may pinag-aandaman sa Henry na posibleng raot na panahon. Lalo pa digdi sa tuya nakapandera na ang tropical cyclone wind signal number 1 kung sa Tigalauman ang pagbagsakan oran sa DPP Henry. And sa presenting iningon yan sa opisina ka na alkalde, ongoing na executive meeting sa DPP Henry na pinapod kay Ripa na mga department heads kan lokal na gobyerno kan na Daraga Albay. At isaro sa tutukaron mo niya na pagkaaga, iyo man ang magsadag yung mga preparasyon sa munisipyo mo niya na may pinag-aandaman sa DPP Henry na raot na panahon. So para sa presenting ini, tranquilo ang sitwasyon sa DPP Henry,
although kasubagot talagang buminagsak na pulos ka na oras. Okay. Sa ngunyan, medyo naguraw-uraw tabi di Henry. And nagtaga sursirip na aldaw. Sa turtong taon, ang aabangan tatad di Henry kung ano na magiging na patagsay maman di sa Daragalbay. Pagkatapos ka na nangyayari ngunyan na executive meeting and maraman ta pa na magkakanig yung mga preparasyon sa lokal na gobyerno para hindi kay severe tropical storm Tino. Yan, sabi ni Henry, bagyo pa ba? Bagyo pa ba? Bakit? Handa na ako para sa'yo. LP. Bye-bye. Bye-bye. Always number one, always at your service. Alright, standby muna Jimmy, sandali lang ha. 8:40 na, oras po sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo ka mong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Alright, sige! Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sabi ni Pading Mardula, halit sa news base, ang latest po ngunyan, ang buong Albay nasa signal number 1 na. No? Tapos Luminoya database sa dalaga ni Tino nasa 25 kilometers per hour na. Sandali ta. Malilang Jim taba ka lamang matry tango niya na makahuron ang pag-asa. Oras natin 18 bago po magabot ang alas 9 nin aga. Digi po sa tuyang programa. Baka lamang maraman tak yan. Good morning Sir Radiel. Yes po, good morning po. Si Henry po Giraray, napapod po ako ta. May nasagap kaming bareta sa newsroom kan DCGB na ang buong Albay po, signal number 1 na tabi. Kama ba? Iyo po, buong Albay po na parang naman sa signal number 1. Sige na tabi sir, ano pang ibang latest na information regarding kay Tino? Go ahead, typhoon signal. So, si Tino po, typhoon signal number 1 sa Bicol region, yung Sorsogon, Masbate, including Ticao, Burias Island, asin nga ni ang bilugman na probinsya kang Albay. Sin padagos man po ini yung nagkukusog pa, kung sa nga ni madali naman iniyo ma-reach kaniyo ang typhoon category. Sin generally, naghihirap man iniyo westward, kung sa nga ni posible man iniyo landfall sa may vicinity kang Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte o Tinagat Island sa Achalamat hanggang Baguio sa agamanin na maaga. Opo. So ang pinaka-uring location po kaniyo as of 7 a.m. Opo. 360 kilometers east of U1 Eastern Samar. Ang coordinates mo 10.6 degrees north, 129.0 degrees east. So ang maximum sustained winds kaniyo 110 kilometers per hour, as in gustiness man na 135 kilometers per hour. Okay. Ang bumbit niya, west-southwest Manggiraray, sulupan, tibok sulupan, Sinsarikas man na 25 kilometers per hour. Ayun, okay. Doon Sir Adiel, so na-notice kong changes ni Tino as of now ha.
Andalagan niya ngunyan 25 kilometers per hour, tapos so Albay, gabos na, nasa signal number 1. Ayo po, padagos pa kayo yung nagrarani pa digdiyo sa Kadagaan, mas may Visayas. So, nadagdagan po itong may mga lugar na nakapailaro man sa signal. Iyo. Sa kasabong aga, kung di ako nasala po, 30 sa dalaga niya, di ba? Ngunyan 25. Bagyang nagluya siya. Okay. Pero ang direction, sir, iyo man giraraya, no? Si Rajel, no changes, tabi, kung saan siya malandfall. Diyan naman. Ayo po, alas 10 po nagbago ang forecast track niya. Opo. So, under signal number 1, what do we expect po sa Albay, Sorsogon, Masbate area? So, asata po ang masugit na panahon, lalo na magpunat siya ng mga bandang hapon, o lalo na mga bandang banggi, hanggang sa aga. So, may mga pag-uran po kitang nilalauman, din mga pabugso man, kanduros, lalo na niyo sa may southern portion nga ni kang Masbate. Oo, opo. May naghaputing din sa Catanduanes, very clear man sa sendong informasyon na dahil kasabay ang Catanduanes, di ba? Iyo po, dahil po masabay sa ngunya ng Catanduanes. Opo, okay. Sige, Sir Ariel, so langilang niya dahil man nagbago, so kanya, diameter niya, yung manggiraraya, no? Kung gano'n sa kadakula. Iyo po, nasa 300 kilometers manggiraraya yung radius niya, strong to storm force wind from the center. Oo. May dyan sa pa ining maging typhoon mismo, category? Iyo po, madali na nga siya mag-typhoon category. Oo. Sinyani, bago mag-landfall, possible na nasa typhoon category po iniyo. Kasi ngani, inahali pa na posible pang maris niya ang super typhoon. Ayun, super typhoon ha, may posibilidad ha. Okay. Po inahali yung possibility na maging super typhoon pa siya. Ayun. Pero sa ngunyan, talagang dakulang siya na maging typhoon po tayo. Opo, oo. So ining direksyon niya po, sir, yun na any more or less ha, dahil na mabago yun eh. Possibly po iyo, kung magbago man siya, yan dit lang ang mataas, then posible pa man na late man magbaba siya. Ayun, oo. Kaya rakman kan mga taga Samar, ano? Yan na Bisaya, Dinagat Island, Samar, Leyte, ano sir? Tama? Marindoque. Iyo po. Kasama yung Marindoque? Ang Arayo po, ang Marindoque nasa Tasya, nasa Dinagat Islands, ano? Tama? Sa Luzon. Iyo, Dinagat Island, Southern Leyte, saka Eastern Samar. Iya. Ang kompo, Palawan area. Puerto Princesa. Iyo po, by Wednesday, nasa may northern portion kang Palawan. Okay. Sige, Sir Ariel, so expected tabi na dyan na banggi, maaga, yung mananggariharan sa tuya, digdi, kung na magbago ang direksyon niya, buda mauran tabi, dyan hapon, hanggang bangyan, mag-aga, makamatik na nagpag-oran sa palibot na po. Iyo po. Opo. Salamat po, Sir Ariel, sa latest information. Salamat po. Okay, thank you so much. Ariel Samudyo sa Kamugtakan Kampanahon. Hindi inuumaga. Gumang kitam, yan po yan mga tugan ha. Ulitin ko lang po na ang latest nun yan, Buong Albay, typhoon signal number 1. Iyo man sa pagbaba, gadwa man lang. Nagluya siya from 30 to 25. Tapos, so, Albay, dati, kasabagong alas 5, ang typhoon signal 1, inilang sa may Bakakay, Santo Domingo, Rapo-Rapo, Legazpi, Daraga, Manito, Jovillar, Piodoran area. Yan. Ngunyan po, itinaas na mga tugang sa bilog na typhoon signal number 1 ang probinsya kan Albay. Alright! Mientras tanto, anong asahan tabaga kayan? Jimmy, nasalita, idetalye mo. Yes, BP maray na aga sa mga dagdag niya tong bareta. Nag-aparisir na sanggunian pang lungsod base sa request kan Ligaw City at mga personahis kan DPWH region. Tangani na mag-explikar sin maraman ano na ang mga plano digdi sa binayaan na proyektong tinampo sa Barangay Bakong Malama Road kung saan nakararaot bagay ni matapos na gumaba na nakaging bagyong Christine. Tama. And ang pigaagihan sa nasa dayuto na tinampo na ditor na ayuan nga ni Ani Murara ni
ni Mayor Nando Gonzales na dakulaonan pondo sobra 265 milyones pesos minimum ditor dahil ginibukan kontraktor tan guminibo pa sa lokal na gobyerno. Ngamon binayaan pa. Yes, yes. Controversial bagay ning Timothy Construction na pagsadiri ka na disgaya tinerminate so lisensya padiday na siya pwede mag-operate ngunyan tiwangwang an proyekto tabi BP. Ngunyan an sitwasyon so mga ginibong trinsirang gabyo na pinaratos-patos na saradayuto na gapo dahil man sinemento sa ibabaw ngunyan bagatag bagyo na nagaparauran pag guminabat ini pagkatapos ruminasay uminobya tapos na naman pondo kay parte kan paliwanag kan mga taga DPWH region sa Sangguniang Panglungsod sigon kay Kagawa City Councilor Mado Manlangit ang Chairman Committee ng Infra ang gigibuhon daakan DPWH i-assist ini kung pirang percentage o accomplishment tapos asin kung piraan natatada pang budget pagkatapos posible i-rebid ini ipapasa na sa konsisay na ang kontraktor long process pa ini tabi BP pangyari baka makatapos pa sa nasang bidding gaba na ini Jimmy, mga pirang tama ba tinampo yan ade? Mga pirang iyo tayo report man sa kang inot mga pirang kilometro tabi yan lingaw ko na pirang labakan iyan baga sugari may kurbadan na ruminampahog ta nagkaigwa kilansay dahil sa makusog na oran bako nasinsilyo sa tinampo buminagsak sa tinampo pati so concrete kayan nagka gari na mga tinungtungan na biskwit ngayon trinabaho kan nagaging ani kita dyan hanggang ngayon araw gatang sitwasyon salbatan ang pangyari grabe ang ipik no nga siya main kontraktor kaan o may iba pa yan anday masabutan kun tama sa antisipasyon ni Mayor Nando Kang Enot na bantayan ang kitultuliling nga nalugod natingga dahil ta suspendido bako suspendido kay ni an lisensya bako suspendido binawi ang lisensya oo araw kaya ngunyan sisay naman ma-assist pa kunukun piraan accomplishment na kani oo tapos aaramon pa kun pira pa sa natatadang budget pirang aluyon pa yan tama oo mapabiding pa kunya sige nanuran Nobyembre bagang ngunyan tagbagyo ngaman ka ani taday man siniremento diba yan pigasabi di ang mangyayari force major ngaya epekto kan kalamidad maripit nga okay so kung umuran Jimmy sana dae man ha sana dae dabautang arog ka yan adi dating malumoy yan di ba na baka makuha na naman yan ang tinampungan baka makuha na naman ma-isolate na naman ang Piodoran kung then ma-action ang tulos kan DPWH ma-isolate muna yan ang impact ang gibo-gibo kan mga sarawayo na yan anapot no arin ini i-activate kan DPWH bata day naman baga nagapa-interview ang DPWH dahil mo naman mapudan Jimmy bago ka mag-apod mapaaram sinda sa Manila kaya na kita nakakakonek iyon man ang medyo dahil ko uyon kay Secretary Dizon siguro dapat ang sige mamaya anapot ngunyan no arin ini ihidalion no arin ini aaksyonan kan DPWH samantalang sa ngunyan nga ni sabi ko na nga ni sunod-sunod na bagaan bagyo kung dahil tulos ini matapos ang mangyayari ka ni pag nagkagaraba ini sayang sa nakan pundong iginastos digde ibaga ang ibabaw dahil man sinemento pag guminabat marubya ini so anon mangyayari garaba giraray tama dahil manapakinabangan guminaba di pag naraot nga force major di epekto kan kalamidad di anon maginibutang nga po nang tanan naman ini magpundo na naman pero nga sa budget ka Jim more or less 265 million 265 tahalawig yan
Oh, Budak may kasabay na riprap yan, di ba? riprap nga ni, gap yun. Iyo, biglang kuan. So, binugtag aning pigkamadahan ki mga gapo. Budak may patos na gari metal. Oh, sarada yuto na metal-metal. So, ang bagay na ini, base sa lokal na opisyalis kan lokal na gobyerno kan ligaw, ang problema, dapat kutaan na ini, kasabay sa investigaran sa milyones, sobra 200 milyones. Pero dahil man ay nakasabay gayad sa investigasyon, ba't mamalisyan mo? So, investigasyon bagang ngunyan sa mga kontrobersyal na proyekto, dahil naman live bagang pigpapahiling sa investigasyon kayan ICI. So, gari mamalis yan. Naglilipot na baga. Okay. Na, wala naman masyado pigire-istoryahan Wala. ning manungod sa investigasyon kan mga proyekto. Wala man napapanimbag, wala man nakulong o kung ano. Mangaman ka ni 2026 na, 2027 na. Nagkasarapawan na ini kan mga bago naman ng mga issue na ma-eleksyon na sa 2028. Nanggad. Okay. Na, sarayang ining mga budget. Wala na yan. Tiwangwang ng diretso yan. Tiwangwang, once na uning ditor na sa dayuton, na pagpararagian, tabako mang konkreto, guminaba pa ining bulod, isolated. Lalo lamang kung... Ang ligaw. Okay. O yan ta, BBP, mga tinampo ka ba? Bakit? Bago ba ka? Jimmy na salita di si Jimmy Nyos. Latosonta ka dyan, Jimmy, ah. Nakadawa ka mo ni Diyos pa mo niya na aga. Ano ba yan? O, ilingan na ang resulta kan mga gibo-gibo ka ini. Mga tugang na mga kontratistata na iba, naging issue tungkol sa kontrobersiya. Nga nga, may proyekto pala andyan, tabi uto, nakatiwangwang, dahil na kinagigibo, sumatrabaho, dahil naman kilisensya. Ano ba yan? Bata, ako, si Secretary Dizon, gari may depekto sa order niya na dapat na ang gabos na mga interview sa mga DPWH personnel, mga regional o concern man yan, bago magpa-interview, magpaara mo na sila sa central office. Nyarog ka ng mga issue nga, dapat masimbagan, di maparang pa kita sa iya. Yan ang mga concerns na dapat i-upload. Kaya baga kami, dahil na po kami nakaka-upload mga tugang sa DPWH, mga district offices. Tabo naman sila magpa-interview. Tama param, tabi kay Secretary Vince Dizon. Tabi, tan mataram sana si Vince Dizon. So sabihin mo, yan sa ligaw na nangyari sa ligaw. Ano mapaliwanag pa ka si Vince Dizon? Salamat, kansadong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi no umaga. Goodbye, mabuhay. God is good all the time. Dahil pong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Goodbye.